Hello guys, good morning. Matagal-tagal ako hindi nag-vlog kasi busy ako guys. Kasi nagtitinda ako ng halo-halo. So ngayon, nakagaling na ako ng palengke kanina madaling araw guys. Ang ulam ko ay guys ay bagoong tsaka pritong isda. Ayan guys. So ayan, kain tayo guys. Taas kayo pa ako. May suman ako pangimagas. So, kain tayo guys. Masarap guys yung bagoong. Kahit ganyan guys ang panahon, bare month, pero mabili din naman ang halo-halo ko guys. Masarap yung nabili kong isda guys, hasa-hasa. Kasi masyadong sariwa, kaya malinamnam siya. So, masarap yung kanin ko guys. Dahil pinapakis-kis ko. Kumain na ako guys kasi madalas nakakalimutan ko na mag-almusal. Sobrang busy. So pagkatapos nito, magluluto ako ng sangkap. Sarap kumain guys. Nagtag pa akong kanin guys. Masarap kumain. Sinain ko guys hanggang hapunan na. Iinit ko na lang. Dito kasi sa baryo namin guys, walang nagtitindang isdang dagat.
Puro tilapia, bangus, galunggong. Ay, hindi pala, isdang dagat din yung galunggong. Yun lang. Tilapia. Kaya pag pumunta ka ng maaga sa palengke, makakabili ka ng iba-ibang klaseng isda. Kaya yun na nga, nakabili ako ng isdang dagat. Hasa-hasa, masarap. Pinaksi ko yung iba. Kumuha lang akong prito kasi yung apo ko ayaw niya ng paksiw. Hindi niya naubos, kaya inubos ko. Sarap na mag-uum. Sarap na may talong. Hindi ako nakaikot sa likod para kumuha ng talong. Nagwalis pa ako lupa. So guys, tapos na ako kumain guys. God bless. Maraming salamat sa panood.